Pinabawasan mo na. Man, pinabawasan mo. Mag-addict mo nga, addict ka. May lalo mo na keyboard. Ini, todo. Ayun. Todo.
Ano ko direct? Ay, yung port mo na kasi ko. Gusto rin yung ano.
Bakit? Ang hina. Ah, babae. Ay, dapat yan. Gusto na kayo ng hayop. Uy, master. Albus na nga yung hayop na gili ka tanga. Kaya ako, Ano dito na? Dito na dito na. Mahuli mo duli ka. Hindi ka mahuli.
Sige lang, men. Sit down, men. Sit down. Ginaan. Ano, men? Sige lang, men. Wala nga. Buksan mo, pantukot na. Para ang mga nag-off sa nakura mo. Hindi ako. Kasi, ano, balon mo. Balon mo na yun. Wala. Kasi yung Ginaan. Nagpatawas na. Ay, gasol. Ay, Electric siguro ang laki. Mag-wait ka sana. Ano mag-mute? Lagi ako yung ay mute. Magkuhan na siya. Ako. Maybe start yung ano ko. Pero ba rin? Yeah. Magpapasindi. Ha? Parang kasi daw mo. Ato. Gusto makapicture. Alam mo ka lang eh. Sige nga, di ba? Hindi na buo. Ako mo na ako. Dragon ba ba? Eh? Oo, daw. Ako ina ako diyan moral. Eh, iba ko yun sa May paninda. May bagong video. Ikuan isa nung mga Napandun siya doon. Nagagulagaw sa kanyang ilan. Ito mo, sabi ko. Ilan mo, bakit doon?
Mang, sino, sabi ko. Ika, sabi mo, Tapos kung may invite ko ba, hindi ka kaya, mura rin ang sabi ko. ay, pag nagre-reverse, Ay, revert ka, ang stats mo, bang 1,000 an, nagiging ang 5,000 kung 1,300. Dagdag pa. Ako yung ay, 5,000 ano na, 400. huwag mo po sigilin nila ni drop. Cute, cute. Okay. What? What? Yes. Right. Eat. Naman, OPM, Oh. Hello? One up. DM. yan, invite mo yun. Ikaw nga, DM. Ano? ikaw na, yan, yan ang pangalan. Yung dami nga yun. Yan naman, ano ka? Invite kami dyan. Ay, yun lang. Yun. Hindi po ako hindi po ako. Nag-revert ako. Nandito ako dito sa Kuning, ini biglaan, ang luwa, ini tamak, hindi na tamak mo.
Kinalaman mo ito. Yung ulit ko yun. Sa turuaran ika, na nabibila ng dati. Ano ba ito? Ano ka po kita sa'yo? Hello, pares mo mo. Sus kita, si ano ba ito? Si Martas ang nag-vlog. Ayun mo love. Ang milyon. Ang milyon. Ano na sa namin mo? Sabi. Sabi, ano ko lang? Kaya nga, yung mga max, magaling yung ginagawa mo mas ano, mga gamit ka, shadow, kaso ang damage ka na, may damage ka. Makalimad. Kaya nga, na-remember na niya, ba? Pag nakakuha ang shadow, masak na. So, yung try ko kurama, alam ba yung kurama yung mga hindi mo na, Pamir, ay Masiria, kay Juan mo bilag-bilag ka nga. Tapos ba siya yung magical ka? Na ano ka? Ay, Russian shirking. Ay, yung, Gabon TV. yung, Ano ba? ako ang tawag mo, mo na ang mga. Nag-ano ako nag-ano pag ako dito tapos pinindit ko sa ano. Oo. Yung mga, Hindi ako nagkakaling ko sa ay, buwan. Iki. Lahat nila na ako dito. Love. Ay. Wala ka tama na wala. Yun na. Sumayat yung pala. Okay. Ano ba? Tinawag ko ng ano. Speak up. Ano na nga eh. Baka makakuha ka ng oral. Ako lang ako street. Zero Hindi M. ba? Stars. So, Link. no. Okay, sige ko na. Kasi natin. Yun na. Wala din yung dinagdagan. Ay, pala nila. Lalo na kami ko. Naman mabanalig ka dyan. Malibig ka dyan. Kasi libot na ko. O paano ko? Sige ko. Sa ino bang ano mo ano mo lumit sa o pag ano At bawal ka sa gamit. tulong sa sika eh ako din sige gamit ko si ayo ano sa mga ay pansi ko ba may pa ang rabas ng kayo Ay, sa parang yung bola bibili ka. okay oh sa pamilya din ako diba diba ka niyo so eh pala sa nakuha ko ang Marami gusto mo siya. Bago nakukuha mo.
One minute. Nakulo ko nga yung ako. Malayo, paano, digigang pa. Na, na. O, hindi mo itong sa yung lang, ano ka, doon, pagkakahon na, kapag nilagit ka, hindi na ka, Parang silingaw. yung, Pagod ka doon sa pelikula, tumabang ka na naman, hindi ka magkapit ka wala ka na. Ako dito. Tapos, may tinik. Kung wala nang wala pa wala. Wala sa gismo sa mga kare. Basta mayroon na nga. Hindi ka alam kung nakakaya ko. Kapag deliver, nilagdag niyo yung sa kanila, madami. Hindi nga niyo, Tapos yung bilalaki. Eh, ha? gusto rin yan. Pero ang pinamalubi pa. Okay. Yan. Wow. No, Wala mo rin kung iba na ako. Yung Pero, system.
Yung ako ba yung manual, pag sa nakaupo sa ulit ko ulit, dami pagbuwan. Kaya kung saan mag-contact, pwede mo. Gusto ba niya papunta sa Yung ano, pero na ay, kapag ka, hindi, hindi. Talaga na, pero wala pa ba dito? Sino na narinig po? Pero pinapiyok ka rin ba? Electric pa. Susunod. Alam na. Boy, Grabe to. Here. Tingnan mo na nga ang mga alsalas na dito ko pagbalo na pa rin ang po. Hindi mo kumita, mga kapatid, hindi mo sila Ay, Wala mo ba sa ano mo, mouse? Wala yung bread daw. Baka Dapat tayo gumagdala mo. Rice ka na rin. yes, yung ano yun, Jay? Yung, mga ano yung prediction mo yan? Jay? Pinapiyoro niya, sabi ko, at hindi sila mo sa wag yung matibay. Now, okay.
patay ko. Diyos ko! Air shot. Eh, siya, ha? Ay, sir daw. Ganyan, no? Kaya mamaya. Di muna! Mamaya yan. Dito na ako may Siguro? Ha? 60? 60. Tema. Ba't anong dape? Anong dape? Ito ako sa ano. Kasi dape dape. Ito talagang ayos. Blue David. Hindi ako. Hindi ako. Hindi ako rin. Shot. Itong ino. Wali na ito. Wali na ito. Lagun.
pay, i-pay. Alam mo, parang ako po nila. Ako naman yan. Kaya, kahit ako po nila. Dati kasi, wala ko na, alam mo, Ako daw, ako daw. Right, pay. ikaw, yun yung, mga sinisimay namin mo, drink, assembly mo, drink. Uy, Ano ba yan? Ano ito? Wala ko failure, mahal ako. you white beer? Ha? You white beer. For one piece, parang 1 week ka ng kapangyarihan, ha? Wait. Wala ka pala. Yun, ito, ito. Ito, ah. Alam mo, pero di ba lumasin ko pa din ako dito? Iyo. Ha? Alam mo, di ba, kaya pisit ko, di ba?
Or ba, Jake? Hindi ba ganda ko masaya? Ito ba dito ba? Ito to, good na. Hindi ka na ako. Yo, Wait, yan. Oras na din. Oras na video. Okay. ano,
Gago, October 4 pa ako. Wait, wait sa engineering yata. Sabi ko, Lipat ang wala ito. naggalingan pa di ako manay, balang di ako mayon dyan. Ano tumito? May drako? Ha? Hindi ka lang kung may dito pa ako ba niya. Takot din mo kuya? Okay? Ha? Dito ba wala ka na ako. Ano?
dito na ako. Election yun. Dito ba? Yung sponsor na ayos, may pag-aaram ka? Nahiling mo? Oo, meron eh. Iba pa da siya up, siya ika. Hindi mo sabi ka hayop din din. Ano ba sa short ko ano? Balls. Anit kulay. Pula. O ito po dito ito. Papasay ko sa ko. Ay, teka. Sa mong kulay hindi mo mabali. Kasi yung hayop sa duman ka. Ano, kabab? Kaya, duman kabab? Kabab. Yung may CCTV? CCTV. Kabulino. Kabulino mo. Ibang ko. O saan siya matawala? Hindi, wala ba na yan na sabi ni Roy, araw niyo daw siya nagpuro na bang liga. Banda doon sa dito. Doon sa yung hayop kasi nuwat ako sa ano nakakuha kayo. Kasi ubit ka doon. Dahil ba na hayop din si Andrew kasi Andrew. Ibig salaan din ni kayo kung ano sa ano, wag ko kasi kay Puli na. Sige sa ito. Kaya doon sa ito. Tapos ano, hindi ako dito yung ito ba nga, hindi ako sabi. Grabe, nagamit na ko nila. Kapag gusto ba siya kung ano, ako na, maulit na sana ako. So, kasama din dito yung hayop na. Ano pa ako mong tapos ko sa mga sa kaunti ka nila? Parang kada para mo ang tulog na sila kumata-mata. Hindi mo ganahan doon. Pinamatapusan na ako ng mga. O, di na mo ganahan. Ate. Because kung paano mo pag-ikot ng mga ano ka ba sa pag-ikot? Diyan, sa kalpa. Tapos nabalik mo na ako alas. Saan ka nabalik? Kung saan? Baka
Ito talaga. Wala na dyan. 285. Wala? Ano, ikaw lang persona? Sige, hindi mo lang. Ay, no. Napang mo talaga po yan? Dito sa palunod talaga. Pero, hindi ako din. Family. Roll ka ba? Dito sa Siya ba din yung kuminsan? Sabat ka. Ay, dumin. Hindi na sabat ko dyan. Gitin na ba may sabaw na kami? Hindi yung Naturaan. parang mga labing friends ako. Okay. Kasi ano yung Busok kasi. lalo sa isip. Kasi di ang nag-ano ng ano, squad. Iyo. Ako ang right take. Alam niya na. Ito may ano na naman tunduan na
Diyan ko din pa na ano, demon. Diba, ano ba? Puto tayo pa. Ano na ako? Mayo, ano? Galing mo sa amin, Bilal. Ay, galing mo sa amin, Lok, sa tubig. Siya na. Ay, mapon sa tubig, Lok, so. Sabi ako. Okay, nakarap ko sa tubig. Yung lechon na dahil din. Lechon CG. Lechon CG po yung andang sa CG. Para pala din. Bigla na lang. Yun. Dali nga, ikaw madali oh. Hindi mo gusto mo na ba? Ano na? Hindi mo kami pa ibang CG. Hindi na. Iyaw. Siwa na po. Apa? Ito din, pero nalagas nga rin. Mali kasi ko na ako. Ako na ako CG. Dapat kapag dapat siwa. Ay, bitter ba yan? Mga po si Sir. Ulit ano din yun, ay, friend mo? Oh, Ito, pinalaw. yun na. Masarap pa nga pa rin. Balik, sige, arik pa. Sanday na ba ako? Hindi naman talaga magbabagduan. Hindi ako na ako. Hindi na CG. Got, hindi mo wala ako. Ako yun, Gusto, iba nila pa kung ano lang ako. Iba, sangat pa na ako yung tingnan mo, sangat pa na. So, friend ko, yan out na nakapangyarihan natin ko kung hindi na makawat. Ano hindi mo yung
Ano? Kira panuan ang business nila nila. Ano mag- At ikaw na sabihin ay kaya masyado ako ang parang going sa Ako yung ano, hindi. Hindi ko na. Kasi wala si Kiyo ko. Yan na tayo. Isa niya ko yung kabay nila. Ay, ano ba na to? Sabay yung bag, sabay ako. Ako pa rin niya na. Gusto, wala daw ito. Parehas mo sa hanggang punta ko lang yung week ko. Parehas mo sa hanggang Ito pa ko, ano ko ba ito? Nakuha. Mama, may sinubo sa kure. May sinubo ko. So, ano ba ito bro? yung ano yung kasi Dagan. Alam mo kung siya, hindi na siya daw? Kita dahil. Ano ko? Paano ba ito? Wala ko. Tamo. ay tanong sa din mo tao yan ang ano Babalik ko. tugang Bibig mo ko doon. Babalik ka nila wala. Pero sino? Bakit kayo nito? alas sa ano sa akin din mo Si ano ka doon? ay ano yan matagal na ko yung ayan tagtaan akan Saan? sa Iliad Sa narito. Okay mo ka naman lang. Okay ka lang. diba kung nangyari sa Iliad sili ako ka lumang ulit yung lumang yung chicken gold yan yung us ako na mo hindi they binuan hulog Dito. talaga nga right there Angela ako ba na ayos ka?
Ano to? Ano? Sorry. Competition. Ano, ML TikTok complication. Competition, tanga. Competition. Ano? Competition, ano? Competition. Wala ka. Wala ka naman po. Ano ka nga dati? Ano, I don't know. Yung M. Ngayon, si Jelly mo. Ang hayop lang! Kaya pag hindi magkakaiba na, ano ka Ako, pinapatungkol. lang, no? Ano nga gawin niyo? Kaya umaga. Bye. Laba. Ang aram doon. Puro gano'n. Dating ka na yan. Ano ko, iniinig ito. Ay, so ano, wala mo. So, hindi ano? Kasi,
Kuya, mali po. Aling tingin ko yung Ako din, wala lang dyan, ikaw kung buo ko. Why? Hindi ka lang. Mel, magkita doon ba kami party? Hindi kami magkisino kami klaro ba? Basta kung may makuha ka. Sa ano, tapos gamitan mo kayo niyo, maggamit-gamit ka kayo niyo. O kumuwi ko. Parang inap ko. Oh, yeah, ground. Pag nag-ground na pag-ground, tapos ano, pag nakubuko na ko yung, pagbaba na ng baga, pag nakabilang na naman sa sabay G naman, tapos sabay G. Ah, siguro yun. Ano, BTS, ayun na ako niya. Kapag nga lang ka mga ano mo? Kami, service ko. Ha? Wala ito mo kawin mo? Langaw. Langaw. Kaya lang, alam mo yun, Ano naman yun? kailangan mo sa tubig. Akala mo ito. Bubuko dito. Ano ka doon kakalakaw sa tubig? Tapos yung biya din yung madalang siya. Nabutin sa tubig. Tapos ko, snake na, bubuko dito. Tambak ko kamo. Bahal na. Ito nga. Wala. Doon, 150 ka lang sa buhay mo. May G. Kaya, huwag sino kami radio. Wala yan na pa sila. Yung po, Kuya, nagtanaw ka na. Ano ba ito? Ano, tigbara yung kita. Nagtanaw ka na. Nakuyabot ka pala niya ate. Kasi yun. Sige ate. Ano ba? Kaya dalihan niya. Ay, ay.
Baka na makikita ko ng content. Baka na makikita. Ano ba ito? Yan Ang o, away si ako na. EY. Away din na. Sige, pinanagin sa kwenta. Sino kang manano? Yan o, si EY. Bibili mo. Ito. Sige na. Ang Bukan. Wala. Wala. May ayos. Guys. Wala ba nga eh? Hindi mo na-equip. Yan o, October 20. October 4 pa. 22. Complete na niya tulad na. Balik na pinunit sa Balik na mo lang sa try na nagtawag. Wala naman yun. Yo. Sinara na naman. Yung gusto ko susulat. Kasi nakuha ko ito. Sa pagbubuti. Di ba ako sa ito? May hilo na tabi. Dahil naman, ako ba siya? Mga bulok na ito. Yun. Nakakulit ko. Harap ko nga nagbira niya. Maki. Ito, nakakulit lang ako. Violet. What? What? Ano to? Ay, nagkalat ko. Shoulder disease. Carbon! Ano daw? Hello. Wala. Dahil. Carbon, ano? Wala Wala daw. Ayun po dito talaga. Mood. Sige, mga pulo po ya. Hindi mo mo rin. Ako yung yung mga nago. Tapos naging ano kaya pinakautan niya. Ano pa pa yun? Ayaw ba makuha na ako sa inyo? Play po kayo sa men. Ano po na ito? Ano ba ito kawan na? Doon ko mag-order yun. Ayun. Kung ano lang ang mga kailan mo, doon ano. Yung sa kanya rin, sige. Gusto ko sa iyo. Sa kaya por doon na. Kung wala ko sa atin doon. Si... Sino? Ang busra. Sino? Yeah, 1.5. 1.5. Sino lang ang mapalin niya, yo? Yung ano yun din. Ano yung gumawa? Ako nga. Bullshit. Bullshit. Good. Ano yun?
Yun, honey. Bumang kita ako. Ano, mukha. Ang mukha, ano ba yun? Diba? Saan ka mo? May nagdala na ano. Ay, paano kita paulan boy ano yan ang wood man ano tayo ginagawa man sana kristal man oh Mood. Sabi ko ng mood. Mood. hindi pa nga ako nakapili Puro maki. panghayop ka Mud. sumat kita dapat talaga kita wood hindi pa may pulyo Ano kulay ito? Ano kulay ito? Hindi, ito man. Kumalat natin open gawa ko. Wala ka sa hindi. Dahil maski rin sa bawang sarap. Mas nakaramay. Sarap ba? Maski adobo to. Maski adobo. Oo. Kung may sabaw, mahal na.
Ayun, dyan lang. Dyan, dyan. Ang hindi sila makalong po tayo. Hindi na ko ba? Hindi na naman ba? Ayun. Arbok sila. Ano, gusto mo na ko pumunta. Terus kado, napisang kahit sa ayun. Kasi nagawa mo palang sila para sa okay. Ano ba yan? Yu. Parang biging ikaw. Oops. Si Barbie. Ew. Ina mo, siyam ka. Ay! Sila ka bakla. Kaya po ba? Ang paligiran na walang ba din? Wala dito. Jadi pa wala yan. Open man. Uy! Uy! Ano yung kinakabagtay? Nakabagtay, di ka na gumawa, di ka na gumawa. Ano kung saan wala wala LPG? Sabi ko today, resulta, ano, nakadun ba eh? Yun, sa lakaw. Nakulog. Nakulog. Nakulog mo. Ano doon kasi kapag ito kung talagang magpantili ang kopi kong lahat. Ikaw putang artisan. Madali na magdi para. Please, wag living ako. Living ako. Hello. Mario. Wala masin sa law. Dilaw ka din. Easy to Uy, cheater. Easy to it, kakalayo.
Kasi sila pinsa. Ulit siya makikam. Stupid! Nabugi! Tangina mo. Patalo na ba ito? Bobo! One easy Baka mo para kayong hirap dyan na. Pag-good ka, okay, iwanan din pinakam ka. Pero ang stage, ayun, utility. Kailangan ko present sign. Strategies, you know. Diba? Ano, Pedro ko lang? Yeah. Ano, Pedro ko ko din? Siguro din. You know, yun, eh. Relax. Hindi ko parang ako hindi ko parang Ay, mga stage. Ulit, ulit. Kaya, tasak para pa, ilaw. Yun na yan. Kaya, Uli na pa sa likod mo. Umubog si JP. Kung kailan nag-vlog ako. Ikaw na mag-out, wala. Wait, yun naman sila ako. At ang siro ko sa ano, sa YouTube. All pa na kayo. Ano ang copy stage? Ano ang copy lang? Ikaw yun. kaya, Ito mama mo. Balik kung tumay bali, ilan po yan. Parang yun lang. Bawi. Hindi. Dali lang yan. Dali. Dali sa lao. Igido. Dali, baklo. Isa, naglao. Dalaan. Ay, bayo. Hey, di ako lang din, please. Yun mo ako. Yan lang, pwede ko na ginawa na. Ang PJP! Ay, tinatawag ka ng luwag. Uy, bago! Uy, bago! Uy, bago! Ang PJP! Ang ginaka. Iwan nila pa nila kung wala akong PJP. Kaya na ako kasi. Ay, sana. Ikaw pa ako kang ano. Uy! Kaya mo ka. Walang discount. Hindi ako makabaka na banding. Ano ba din ako? Paling pa ko, di ba kalim na kayo plane? Si Barbie, oh! Kaya pa, mag-ano tayo, ano pa ko ba yun?
Flip tower ako. Andre, Ano? Mag-flip tower. Ang damit. Stage yung break ako stage. Ako sumbi kape. Ano ka? Ha? Ano? Ano? kapapayat. Ano kanilito? Hindi nyo. Ano doon si? Ano ba? Di na ano lang tayo. Hindi ako sumuha ka lang ba? Pero sa hindi nyo. Hindi ka daw, wala tayo. Na ba? Hindi pa rin sa karaw. Ay, hindi ko pa lang Bruce ka ba yun? Bruce, i-rewrite. kaya, hindi ko lang natin gamit ang araw pa. Gamit sa drink pa rin. Ha? Uy, ano, din o. Go! Hey! Obo! Nabaw ng grisip yung Ikaw ka sana. Tapos na, ulit pa, hindi na dahil atalasan. Okay. kakulot! Ah. Bi! Yan mo! Pati mo pakulong ka na, Bi! Doon ka sa palaban! Uy, naslugod sa palaban, no? Oo. Nice one, di pa na-stop. Sama na! Utang mo, ito na lang, mag-sisip. Visual. Ano kang kayo? Tutong sa tissue.
nagalit kayo sila ha. Bakit ka mo sa Ha? tuwa? Ito, garo, pag-abot. Ay, kaya ako. Look po ako. Ayaw kita. Eh, na ba yun? Magkakita sa liyo. Sili. Sino naman ba yun? Ay, yung puto talaga kapal ko. Ako di ba stock? Dito mo na stock. Nice one. Di mo na kung kilometers ako. Yun, mga bobo. Bang! Yun na, yung hindi na matabi. Merpig naman ninyo. Review. Yung si Dubai. Oo. Kita naman si Dubai. Diba? Si Rinaldo. Yung kumoy di kasi. Lahat mo na ba lang Yan o, puso nila ito. Ako, yung puso na. Hindi mo yung chip na mahal. Ayun, okay. Bakala ko lang malabo. Sabi ka daw ko. Very siya. Uy.
Uy! Tangina mo. Hindi na lang. Direct. Okay. Down. Down. Ito, ito, Nasa nilapit ang ating team. Pick me up. Pick me up. Sa technique. Magula na. Ah. Naturunan. Sino ba lapit mo dito mo? Wala, no? No. Naturunan. Ah. Yeah. Dito ka rin. Okay. Ano Ano ba ako mo? kuya? Kaya ka ba? Ako, ano? Hello, Sharik, Sharik. Shit, bro. Ako yung ako yung Station. Station. Alam ko wala station ba? Ako nakapag-itlip na mata. Sayang. May barya kaya. Kaya na mo. Dali naman. Burn, go burn. Ano din? Page, tabuhan ng video, Dave. Dapat date na nasuka. Sayang sa nasuka. Pag-ibig ko
lang. Uy, hindi na tayo. At, Eh, padakot sa pare. pero si, ay! Laro si ano? RPG man. Eh, siya. Doctors! Doctors! San Jovi, may RPG dito. Balik dito. RPG dito. Ano natin yan? Print ako niya. May print siya, may print pa. Hindi ko lang kamayo. Sige, pwede mo kayo. Yan ako, arkas ako yan. Yan ang arkas ko yan. One board na sa iya. Okay, for people. Nawala ka. Okay, man. Salamat. Ay, number 2 na lang, Lord. Ay, ano, so, macro. Magkabi. Sato. Pangan na ka din. Anong oras na ito? Alam ko si Lydia. Oo na. Alas 11 na ito. Alas 10 na ito.
Wala Sage. Nan! Ikaw. Ano nga kaya? Pwede Hindi na mo. rin ako nan! Ikaw. Tapos kita Sage. Yo. Yo. Wala ka din. Ano? Boss. Mag-iakot ka ba di server? Okay na the brain. Ano man yan eh? Pwede server namin. Talagang brain. Yung ako anak yung component ng Diba? Oh, boy. Anak yung natin. Alala. Sige. Ano yung stage na papasage? Panyon. Ayun. Balik na yun. Wala ka na. Talk to them. Ano ko pa nito? Diba karasing ka ni Tati Sage? Sige. Diba? Doon, maray. Diba, nilin. Karasing ka. Ito, siguro ako the same. Dagdag na no. Kung ano, wait mo ba? Kaya kasi dito. Diba, ano ka ito? Lugi na, tabangin na kayo kinano. Tingnan. Combo. Ayun, yan na. Sige, hindi nga na ito. Wow. Ano yun ang connection website? Silver? Pero, grabe. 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 Kaya ba sa'yo? Yay! Wala. Hindi ba ito yung apple mo? Yung pala din. Bye. Yo. Kasi sabi mo, ano? Isi-zero. Space.
Na? So, kita? Okay, kita. Alam ko pa di ko pa kaya siguro. Sige, duwa. Kaya pag yung ano, ano yung pag ano, so ano, pangyarihan mo dito. Ding, pangyarihan mo. Yes. Kung daw, what's na, conflict, yan na conflict. Duwa, ay ma, duwa. Wah. Oh, wah, yung baga si Sida. Baka nag-conflict ako. No. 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 Bana to, bana. Kanan. Medyo tayo magaling na rin kapit. Ayan ba? Dapat pa rin sila na. And you know, N1F. What CJ? Ay, ako, ay nag-load yung mga po. Hi. Compatible. Awak ka niya ako. Sa photo paper o sa kukumba. Tutulungan mo ano kada kula. Hindi ko ito makaka. Kasi niya ba ako sa iba? Yan ay, okay, 848. Binili yun? Igong? Wait, sir. Dahil mo kinahan igong. Hindi ako. Okay, okay. Ha? Ikan yun. Okay. Ano ba siya, no? Ikaw, Malator o malata. Adi siya. Kamu pun banyak sih.
ka ba? Nagpiri ka pang may stress ko. Eh, pero sandali yan. Yeah. Siyempre, ikaw. Kami sige. Ramon. Ako mura ako mo. Ikaw na? Ano yan? Gusto lang? Ano yun? Ay, At sa ano din ako kasi Eh, wala ano ba sa ito na yung mga natin sa kanya. daw sinulod. Dali na. Ako lang galing. Kumpanyan kaya. Yo kasi siya say. Yo. Matagal din ako.
Block na, yun na. Naka-report sa next week. May araw ko yun. No, alis ko. Boy, boy, sige. Well, starting teacher ko rin ang position ko. Ang kapal. Hindi ako. Masarap. Iba ako. Jangan kasi kung nag-click, hindi pa rin nag-click. Lang? Sa kalangara. Kailangan. Ayan po. Pero, ano, yan. Ito pa ay, bakit po yun ang mga sundin? Nan! Ito, Nan! Wala ka na yun na kaya? Ano, liberty show, yan ang case. Ay, may ka na dito sa mga yung tama yan. Basta yun. Lahat ako, alam ko. Tapos sa production ko, pag pinakuligo na sila na, di ba kasi sa television na ay pinag-ikot ako. Iwan ano na ako.
Babu. Bro, kasi kayo, make sure kayo, bro, kasi. Hello. Hello. Ako nakaluwa sa layon, ako nakasasano. Hindi, may druto. Paano, bisip paano? Nagagamit ng night ko. O, ayun ang night ko sa ano. Kung ano, post. Ako, wala mo nagagamit kasi ayun ang night ko. Bakit sila nagagamit? Masuso. Ay, bukod din eh. Sulit na parang suka. So, binurula. Saan? Yes ko ba? Grabe. Grabe na yun eh. Di mo na po Ano ang ganun. patay mo tawa? Di mo nito. Tapaw mo na ito. Kumpanya ka na pala. Bukod mo pa nyo. Ay, ano naman. Okay, kung hindi na okay. Ang natawag ko nito. Ay, kaya na ako. Di ba ito sabi nila Messi, nila ay Messi, Alipan. Kung pinakaw ko mga di, paglakaw ko, natapos sa tubig. Siwan baga. Tagabibay. Manilagay. Nakabulo. Tulog ko dito. Baka rin gusto ko tabuga ako nga rin. Kaya naglakas mo mga ba. Siyempre, hindi ako Ano, natapos ko siwan sa tubig. Ano, kaya yung gusto ko. Kaya yung ano. meron ka kayo? Inigaw ka. Pag lang ako kung nalingin ang siwan, oo. Madala sa sige natin. Naku, dyan sa tiblo ko, kung nagtang sa tubig. Wala po. Sabi niya, hindi siya. Basta't meron kang alak. At Siro din ba galit na kali? Ang mahal sa Siro din, di ko USPG. Nawala di ko dali. Naging Siro yun. Hi. Don't care to see you. Sabi niya, nag-abot, kung kita pa yun. Ako lang, ninaraw ako pilit kasi sino yung baba ko. Magayon mo sa nabi. Tama ko mo. Ano sa mga? Yaw, yun ang pilit siyo. Ito, kaya. Ikaw ka na. Sige, Ay, ikaw ka na. Yun siya. Orang kulit. Ganda. Orang kulit pala. Ganda.
Gago pa eh. Ano ka na? Tingin mo, naman. Bakla mo sinutan mo. Hindi na kabalik sa subang yan si Rage. Wala tayo. May Laban, pangalan. laban. May pangalan. May pangalan. Hindi mo nga picture siguro sa bangkay. Dahil di siya ng computer. Sabi di butang mabalik, di siya dinaset na balik-balik. Nabakla. Tunay kayo sa tira. Para tinaraman may sa abutang ng heart na sige, kumakala ka. Inside. Inside. Ano lang ba? Isig-isig ka na ito. Lagi ko kay Mela Gulahin. Ito na. Tahu, orang anak itu. Pwede video bro. Yeah. Apa sekolah itu? Wala Para dun sa akin. May uli pala yan? Gapa? Sabi ko, ilan yan? Ako lang, ano. Doon sa balik kita kita. Hindi ka na magulog. Hindi. Hindi ka na magulog. Matry na. Matry Pinapil mo nga. Hindi mo na bakit. Mas more mo yan, Matry. Pero, sige na. Mas kaya pa rin. Makasunod 60%. Oo, magkakil ba namin? Hindi naman natatama yung mga. Hindi mo sila kayo tingnan mo. Kada kawat niya. Lemon twist, non. Para sa mga yuk. Pero na maarang mo kaya. Tutuloy ka na kailangan niya ang diribigyan.
Siyempre, yung dito ka, o, bilo, Pero malam mungkin ang daw din ako. Ay daw din yan. Na ano na ano. Salik. So, Wag, magkala sa'yo. Ha? ingot ako. Yes? Seryo? Dila. Saan mo? Siyempre. Okay man. Ito. Di ba ito sige natin. And then, We don't know. Oh, kasi mo siya sa exam. Idarap mo dito rin sa Zam. Ano man ito ba sa? Hindi dito sa Come on. Wonder Woman. Ayun.
Upo, mga sabi nila. Tor. Tor. Ano si Tash? Sabi ko sa'yo, Rock ka? Nakawat ka? control, sabi Purple. God na lang ako. Kailangan. Why? Make that. Kwento, ano, sa English. Para, ano, double N. AI. Ginubo. H lang. Doon ako sa pula, ako yung sarili. Tuglaw. Ducky. Katol. Hindi mo ka katol. Ano, skinny bila? Wala skinny. Skibidi. Skibidi. Sila makalimutan nga. S-K-I-B-I-D
Wala ba na promo ka? Di mo gusto makakasarap na Basta iyo. kasi ano? Kami. Yung kamusta ano, vlog. YouTuber. Oh, di ko sila, mga famous sa YouTube. Yun na sila, di pa sila sa ano. Di sila kumatakal. Calculator, calculator, calculator. Calculator. Ito may 15 months. Ano ka na din? Max mo na to, no? Ano na? Ano? Five. Seven? Ilan ang seven ba ng seven? Hindi naman yun. Ano mo seven? Seven. Eight. Daw, siya daw. Five. What the hell? Grade one. Wala mo ito. Nine. Wala no nine. Oh, nine. Baliktad. Iyo. Nine. Ay. Binaligtad sa five. So, i-copy mo na, i-copy mo. I-copy mo na ito. Ilan na? Oh my God. Hindi mo na. Wala ako sabihin. Kaysa ano, kasi doon.
nagsabi. Ano? Napa ko na. Top X. Sila ba yung napa? Eh, kailangan mo na. Wala na ako. Delivery na mag-auto-play sa delivery. Mga ito si Jesus pick up, ang dating kasama na yan. Ito ka raw, eh. Ano na dito ka raw? Diba, eh? Ha? Yan, say, bawa. Yan, may mga pins pa nga si Jay. Batang Jay. Ay, daw sa mga mga natin bali. Dali na magkasano. Dali na magkasano. Or die. Sudo-duwa naman. Sabi ko na siya magkaroon ng die. Mag-die. Kalwa ka na ako.
Padala lang. Bumuka kayo. Bumuka kayo. Bumuka kayo. Send video. Parasis. Wala na, may tensi. Hindi ano, ganyan. Ito nga. Ikaw na. Okay. Hindi may iyak ko. Wala, wala. Ewan. Ang sabi ko. Para. Sabi. Ah, Nakakap. Kaya kayo. Bawat try sa bawat. Kaso wala yan. Boring. Baka baga po tawag. Balik, mga pagkawat mo. Ito ka. Ako na po. Nalubog pagkawat. So, wala ka mga ito. Wala. Wala yung YouTube dito. hindi na, hindi na masyadong. Wala.
Takot-takot. Palipigan pa. Palipigan pa, Vic. Ha? Eh, saan mo pupunta? Gusto mo na dyan? Good lang. Ayun lang. Good lang. Saga. Saga, hindi ako nakukaan. Pa. Hindi ako makapagod. No. Ate, single mother. Pero ikaw mga, hindi mga, hindi mo kasi papa mo. Ikaw na pag-iingat. Sa doon na. Open. Ba, mga kawat. Hoy, yan. Paano ba magkasama dito? Ba, no? Ayun ba? Hindi ko na ulit na sabi. Mga pa dito. Sampo linggo po. May gusto. Uy. Kaya ka na lang. Aking pinagaling nga ito. Sunda po yung mga. Hindi na ano, wala naman ano.
Pera ako. Wala akong pera pa. O, may ano. Oh, wala pa na naman ako. Masak rock na ko lang. Masak rock na. Hindi, pinakuha nito. Tingin. Ako ko po. Ganda ka, matagpo. Wala. Ira. Live, ito dito. Kanina. Pero ako si pwede na. Dalawa ka rin. Ay, makakala ng luwa ko.
Ugat eh. Tanggol. Ayos ka na? Good. Ano ba? Nasa libre ka na. Nagre-reward ka? Nagre-reward ka? Pumuro mo. Sura lang.
Lot. Buwan na nga yun. Yung kapatid. Di ba, no? Sila. Pero no, Nahihirap ako. hindi kami ligo. Nahihirap ako. Uy, wala. Paglaro ka. Ako. Ikaw! Nanak, hindi ko na lang ito. Hindi ko pa ako. Ganun na. Mawala ka dyan. Mabalik ka dyan. Drop. Dati. Uy. Ayoko pa yun. Ito pa din ako. Ano? Yung nagtulog pa. Ako lang sa pagkakas. Wala. Ano? O gano'n na? So, session, yan, video ko. Nasa bariya.
Join ko daw. Di ba? Gusto ko tuloy. Pero mamay. Gusto? Kung ano gusto ay ano, na gusto sa iba yung tao yung gusto iba doon. Iba yung mga pinaka. Kaya yung ganyan gusto para mo. Magsusunod kaya.
Yan ang tumot. Nagdamdam sila na yan o. Sana. Ayaw na pa rin sa ano. Nakalibre ka na. Zero ba ba? Ha? Hard ako magkakal ng company. Bebe na ulit. Doon naman sa sinyaw na pala. Doon na no. Zero ba? Gusto mo po doon? Coach ka? Coach. Tawag coach. Ayan. You know?
Kaya di ko ako na yun. Dead yan. Ako. Wala na. Natutulog na kayo. Natutulog na kayo. Kaya, mati ang pa rin. Okay niyo. Okay niyo. Kaya sa maglapiga, mati ang pa rin. Kasi lutong ka na eh.
Diba? Ay, si Day, nakita ko. Diba, ganun. Masakay ka, wala kami. Hindi okay yun. Yung pwede naman magsubukan. Ay, may naman ako dyan. May naman ako bracelet dyan. Dego. Hindi mo ng puti. Ano pala yung pagkain mo? Kung kami na rin gusto ko i-skip sa atin sila. Kaya napad ka. Na. Lumaki yan ulit. Ako, kadadaman ng 28. Pinapin mo. Baka ano ka rin na ba? Pipirak man ako, yo. Mamasa lang yung duman. Sobrang alam mo. Hindi mo maulog mo. Ang tawag mo na napakiras mo sa sundan ka na. Uragan? Ay, good on. Apa? Ha? Tingko one. No? Ano? Dapat daw ko nga mo. Mura ko lang din, hindi pa tubog-tubog, budig-bisan mo. Pinakal mo na na. Look here. Sabi mo? Pero sana ito, alam na niya. Hindi yung Mura ko na din. Din. pinaro kasi sa So, yun na naman, gagawin. yung puro maki pala. Man, Ayun yung panalo. yan, nakuha mo ng kailangan. Wala, mapalipilan, mura ko na. Buot mo gusto sa park. Buto na yung oras. Nagkakawa ko. Balik ko sa natin. Hindi ko kinain. Ay, tulong ako. Hindi ko nang buduto. Pwede naman yung subukan. Nagtatawag ko yung gusto. Nagawa mo siya sa sinasabi nito. Ano ka mo? Wala, hindi ko kasi Pagpusta ka dyan. Ano? Dito nga no, bakit dito. Sorry.
Gusto daw nga po siya. 57. Oo, mamo. Para saan mo sa snow? Ano yun? Tapos yung blue mo, yung blue kasi yung ano yung blue mo sila mo. Pati naikit yung magtugaw. Galing yung sigaw sa doon, nagtatago na digdi. Kasi ang nakuwan. Laday. Di pa nagkakakalan. Di pa niya siya po. Balik ka rin ka. Nakumulik ka sa hindi na para na ako dito. Gamo ko yun ko. Gamit na dito. Para mo lang kaya. Okay. Yeah. Marwa ko. Bakla, Jelemin. Oh, good. Bakla, Jelemin. Uy, hindi ko yung diba pasal ko. Ang kulit natin eh. Hindi na yun. Paano nga, paparano kang lalaki, nagaling ka. Ba't bullshit ka ng utak? Laro niya dati kung tukol sa pangit. Bullshit ko kasi dami nga, pangwakas aswang. Bullshit ako kasi rilo! Na, usyado. Anong sama ka? Sumahan ba yung kape mo muna? Bull. Pag nilagod mo, ulit-ulit mo, tumilagod sa kahulan, Nag-ibo lang yun. Ano ba? Ha? Ay, kahulit mo lang. Meron mo nang ang gusto lang nila. Yan na porma mo. Tenta ako. Search ko doon na Gilmil. Ano? Sinong bilay? Nagawin pa na lahat sa mga. GTR. Lapang pag-ang tunay kanul, magkano? Wala, ilipasan mo.
So, kung level na rin yun. Wait, nakuha niyo. Mabalik ka pa mo, boy. Mabalik ka pa sa school. Dati, mabalik ka. Di ba, makapit pa. Dala ko nagtuloy mabalik. Ha? Ano na ito na?
Ayun lang. Yun yun. Hindi pa nga yun. Sige. Ay, mga bata sana kami ang nagtutulog. Ay, dapat na lang. Kapag si Iyo. Kapag si Iyo. Wala pong Oras na lang kung nag-nine. Alam mo, hindi ko mo musik. Ah, Yan si Papa niya lang. Hindi ko nakuha sa iyo. Ha? activity.
Wala naman. Wala naman. Tapi hindi ay kahit mabot ba yung siya ng bawan. Dia mah betul juga berpengaruh dan seperti masih Ilang wala. Ilang sabi mo. No, ang record si kami ano, sila pala. Ah! Sila man ko. Ang dami ko pa sila ka. Ang strong maro. Ang euro. Euro po na. Hindi ano magkakita ko ngayon, pwede ko na balo pala. Mga pwede ko lang ako doon. Ah, Snoopy. Para makakita. Neo. Ikaw. Nakuha ko sa activity. Yan ang ano dito. Yan dito, kung kata na ba ito, video. Ay, ito ba ay. Kaya, nakapinda. Congrats ko. Pero, party. Hindi ko kaya dito sa akin. Oh, sarap yung punta. Sa ano? Sa Reddit lang. I-print mo, i-copy mo na lang sa isip mo. Kaya doon. Meron mo lang cellphone mo.
Tapos isend mo rin sa messenger ko. Sino na sa ito po kuya? Nga pala ko yun ay mga pulos ha. Alam mo ito po. Saan ako pupunta sa lang? Say kuya. Sa date, salit lang. Ito. Matulong. Yan o. Tayo nga. Ulog labang. Okay. Sa short. Kaya, di na dito. Di, iwan. Talagaan. Yung gamit yun. 115. Wow. Search it out, ano? Entry. Ay, lang. Lang. Ini. Wow, tanay.
Yan na, hinahanap ko na. Dami, ulo. Dahil, Thank you. what's na kami? Ayan, ito. Nasa magat. Ay. 7, 7, 8, 9, 8, 7, 5, 9, 5, 7. Yung pare, ay, baka. May nag-invite mo na ganito. Invite mo na din. 6, 4, 3, 1. Okay, so what? Iya. Ano? Then, ang Pero pala daw.
UK. Hindi ko pala. Hindi ko. Ha? Ano? Ano mo? Pa? Ano mo? Pa? Siyempre, di ako matibig ko.
Padala ko na. Ayaw. Masyado. Ayop daw, tubok ng mission. Yan yung... Hmm? Ito, nakapapasok ka. Sige, salamat. Ano mga lugat? Ito yan, mga lugat mo, ma'am. Mga lugat. Ikaw na ang siguro. Kaya, tingnan din ma.
yung alta po ako. Tapos ko ito. Ako yan, quality. Kaya na quality nga na pinakausap. Ito. Yan, ano, sa kurama ko yan. Ha? Hindi mo ko ha? Ano? Dapat ko sa mga balik mo, alam mo, yun. Ako, dahil sa kalimutan. Ha? Wala. Meron? Ayun na pala ako yan. Ano? Sorry. Ano? Yan. Huwag na dami ng mga. Ay, ala, ala. Well, ay na, ha? Pag nakakako siya, tapos mamulubos na. Ay!
you. Algo niyo, kung yan sa mata. Wait. Ano oras na baluin mo? Baluin. Baluin mo. Tapos, hindi ang gita. Baluin mo gita. Tapos, kung may nakasabi mo doon, hindi na to. Hindi na to. Boss, hindi na to baga, may kinalaman baga yung kutsilyo na baga, itap-tap niya sa isip. Hindi na siya. Kunya, yun na ito. So, kutsilyo na itap. Hindi. Ano po ito, malabado? Okay. Tapos, lahat, yan. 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 Ay, sa mata din. Ngayon, ganun.
Pwede kikita siya. Bukas sila. Ano yung kaya? Ano yung ay? Ay, baka yung ay. Mga ano din yun, ako maguli. Wait. Ikaw sa lubog-sulog. Ikaw sa lubog-sulog. Ha? Wait. Ano? Ano si Jake? Yun na. Wala kinain. Ha? Buruma kayo. Buruma kayo. Buruma. Ano? Buruma niyo. Mga ano, mga bako lang po, land, 8, 0, bako lang po, bako lang po, pero mga ano, sana, kasi po, kasi lang makalin mo, paninisipan. Di ba na, nag-close city, space. Hindi yan. Alam ko yung mga bagay na ano, ha? Yung lagi din. Hindi ko mo siya, hindi, patulog lang, ganito. Sabi mo pa, hindi yun. Pag nasa rally, hindi ko naman sa akin, nasa rally. Ha? Alam? Cut off na. Cut off. Avatar of White Lady. Galing nga yun ba? Parod. Baka man, tutulog ka na mo. Uy. Here naman, hairstyle. Meron dito. Wait. Apat na bulan. Baka. Ha? Ay, ito, tingbo ko, ay. Itong bagay sa balot mo. Ganda mo. Lahat. Ready na lang pila ko. Yan o, tingko ko, ay. Yan bagay sa imo. Ha? Ay. Ikuti. Kaya ka na, ida ka na. Okay ko. Yan ang.
ako magigyan. Hindi ko ako magigyan. Na ano, again, wala ko magigyan. Tulog. Tulog. 2, 5. Okay? 1. Mahulti. Ang mata ito, ako makakapagpipit. Ito muna. Uy, puro mati mo lang ganyo. Iyo. Ito kasi niya si ako takas. Seven. Silo ka na ano. Morgan. Ha? Linggo po ano? Biganap ka. Sa balyang niya. Sa balyang. Nagbayad ka na? Ipakan mo na siya sa wala ka nalagyan dito. Sunday ko lang. Wow! Go. Hindi mo kaya. Hindi mo gawa. Bilang bilang sabi. Siguro mga nasa ano no, 70 kilo. Start the first page. Hindi ako. Mga pera. Mga pera. Ano, ito mo yung anong spadaw. Yan, espada kay Gloria magaw. Ano, spadaw. Ito mo yung tama. Ano, pakita. Ano guys? So, saan? Ha? Kaya nga si mga ano na yung timbang pera. Kaya nga si mga timbang Q ah, Q. Kaya nga si mga timbang pera. Sige lang, sige lang. Ay, mo. Kana sa nabit.
Yun nga eh. Ayun. Lang, yun nga daw. 50, Rodex. Mas pala kinipati ba ako? Pagod pa, uwi ang mga max, ano, max 8. Oo nga eh. Dati na 59. Yun mo. Hindi, zero yung makuha ko. Parang ano ito? Bago mga nasa ano na mga nasa 60 or ano, 70. Large ka. Bado. Wara-wara. Wara-wara. Ha? Alam? Alam ba? Wala. Wara-wara. Ipay pare. Robert, sige. Kasi ka pa, guys. Gano'n ka na sarang? Mag-problem ka na. There will be. Yeah. Nada. Nada. Ano? Ha? Ano nga? Turo lang sa panimot. Ha? Ano? Ano ka nila? Ano yun? Ano nga niya? Meron ko yung mga. Ano naman, wala mo talaga ko stress. Wala. Ano? May ang Diyos ka, oy, ito ba ito magagod na? Mga alas mga extra. Ano man? Ayan, alat. Mga alas extra. That's na alat. Parang, manitas na bagang kapag ng game. Dati yung gulang sa kami. Yun, yun na. Super B na sana. Ito yung kana. Toto ka kaya. Toto. Toto. Toto kaya yung sipin. Toto kaya nga yung Toto. Sabi ko Toto. Iya.
Ba't di ba ako ni ano, sabi ko sa kanya, yung pare, alam ko na, hindi na nagpatid, luwara o ding, ding, nagpatid, luwara o ding, ha? Luwara o ding, dati yun, ito sa kuwa, tapos kuwa, iba yung mga sabi ko kaya kasi na ako ang mga kaya sa ano ito ayaw harus ka ano kang so harus ka rin sa so ano sa bata so so kaya sa ano gather so kaya sa pero sa nila Yes,
Paladyo. Paladyo. Uy. Kinama, hindi ko sigla. Kunin mo na ito. Kunin mo na ito. Ito ang nangyari. Ako na, mag-wait. Pati na sila dyan. Di ko kulot mo. Di ko kulot mo. Pati na sila yan. Di ko kulot mo. Pati na sila namin. Di ko kulot mo. Wait, pag-ilos yung nabakan yan. Crispy to. Wait, pag-ilos yung nabakan yan. Hindi ka mag-wait. Mura gusto nabakan yan. Mura lang sa leg. Para sa leg mo yun. Mura lang sa leg. Wait. Maglalagyan ko na ito. Galing. Wala ka. Galing. Magtuto ka kaya. Magtuto. Magtuto. Galing ka na, please. Boy. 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 Si Boy. Baka mo. Boy. Sabi. Boy. Sabi. Sabi mo. Pwede siya natin. Sabi mo. Pwede siya natin. Gitu, Pak. Kayak gitu, Pak. Kayak gitu, Pak. Kayak gitu, Pak. Kayak gitu, Pak. Aku jahit. Aku jahit. Aku jahit. Pak.
Kailan nag-chipin? Kailan nag-chipin? Bukod lang. Ay, marami. Kailan nag-chipin din na ano? Madarami. Hindi na kami. Kailan nag-chipin? Dapat chipin kita? Wait. Chipin kita. Alam mo lang profile mo. Wala ka nila doon. Wala ka nila doon. Wala ka lagi nila doon mo. Wait, paradyo. Wait. Wait. Parang nagkakaroon mo ba dyan? Limang talaga. Wala ka doon. Dito mo ka. Parang nagkakaroon ako. Balikin mo yun ako, diba? Balikin mo. Balikin mo. Wait. Balikin mo. Wait. Yapol! Pakalam mo iba na dyan. But, sorry ah. Wait. Wait. Balikin mo. Ayaw. Bakulaan. Bakul. Bakulaan. Pangit mo ka dyan. Pangit mo ka dyan. Hindi naman ito sila, eh. Bakul din naman. Sila tingnan, eh. Sila tingnan, eh. Yan, sa gallery mo. Wait. Balikan. Balikan mo nga dito. Wait.
Ang galiri. Mulai pasuake gara nila. Mulai pasuake gara nila pero so ate kaya anong gala mulai pasuake nasa uso gala rin. So ate gala so ate mulai pasuake gala rin. So ate gala bilog sa atin. Wait, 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 wait. Ay, ginundo mo. Ay, ginundo mo. Wait, ay, ginundo. Walang lapit. Walang lapit. Ang wala dyan, ano, ang wala, oy, oy, oy. Oy, ako na naman siya, no? Si ate mo. Ako na naman si ate mo. Tumasawa na daw. Ako na naman si ate mo. Tumasawa na daw.
Wait. Sige mo kalog. Ako? Ako? Mataman. Mataman. Okay. Kumain ka na. Wala, wait. Kalog mo na. Ikaw, hindi ko ginagawa ako. Ha? Wala. Pwede yung time ko. Kasi kanawa ko, pag free time ako, bakit tayo? Kaya nga, pagtapos ko, pag free time ko, ay, pero kasama mo pa yung mga ha? Tapos, tapos, sabi ko pa yung mga ito. Mayroon ka na may mabakutan na. Mabuhay ba? Dito ka dyan. Okay. Sabi pa kayo dito ako yan. Wala ka ba? Hindi pa kasi dito ba? Si Jerry ito. May yelo. Lino. Kamu, kamu
okay. Kamu natin. Kamu natin ang pitas ko. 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 Kamu aswa. Kamu natin ang pitas ko. Kapita. Kapita, kapita. Titiran mo ang kanan. Okay. Kapita, titiran mo niya. Kapita, titiran mo. Titiran mo natin ang picture. Titiran mo natin ang picture. Titiran mo natin ang picture. Kamu natin ang picture. At least, ako, kamu, kastong kamu natin ang picture. At least, baka mas ako na yung picture. Gusto na bumagsak? Hindi ka kumabit mo. Hindi na ka pa nagtawag ng shooting eh. Hindi na ka pa nagtawag ng shooting. Ako, hindi ako ulit. Parang siya ba na sulit mo siya? Ako, ano, liwagan.
Di pa na dapat nag ko sigurado eh, hindi pa mag-work ko, tanga ka na, hindi sa phone mo. Nag-training ba kami sa sisigat ang mga kalabas, sisigat na po. Ano mo maglalaro kayo? Ano ang experience yan sa seminar? Meron siya mga kanya kasala sa din Kanya ko yan. Diba, tutang-utang ko ng gasoline. Kami rin kami Mag-isip mo sa buhay.
Ulitin mo. Ulitin mo. Hindi ah. Open mo ang tao. Yung ba, nakita man? Ano, nakita man naman? Sigang unay. Sabi dati? Hindi, primado lang kita alas 7. Alam, hindi. Kapag ba na? Yeah. Ayun, so ako, mabantalong ako. Ito mo kanil. Ano na ba doon? Puta nga, yung pinalita na si Puta. Ang kauruan. Hindi ko nga yung pinalita pala eh. Anong power? Halit na dikdik na yun. Ano nga yun ka daw eh? Nakapagod eh. Ang laki na. Ito daw naman. Anong fruit ang inano mo? Ako, do. Ano? Ano malagyan daw? Yun nga, pinalitan nila. Na ano? Ako, kumain. Kailan na tuloy? Pinipicture dito. Dali lang. Siya na dyan na pinakapagpigil. Pinalitan sa tabi. Pinalitan niya daw rin eh. Hindi may baka nga pa rin yung magdaw. Tapos yan eh. Pinalitan niya. Natin ang gabi. Bakit nalak na iyo? Alis mo kasi dito sa mga. Galingan niya yan na si. Hindi nakabukukan na sa. Nagdaw kung daw ginalitan ko nga yun. Ano, present?
Wait. Hindi atin ang gabi. Ay, kumain. Hindi mo hindi mo parang kumain sa amin. Magpaan. Simboli ng hangin. Kaya baga, Wait, alas 10 na. Alas 10 na. Alas 10 na pala. Ako talaga.
Ako na daw mga kapo.
Hindi ko nila. Oo, siguro. Paano na mga pagkakas ng gabi? Ayos mo. No! Alam mo pala ang gawin. Kaya lang bilakan. Kaya lang bilakan. Alam ko na kung ba't tinalay ko. Tinalay ko. Ano bigay mo? Ano? Para ako po. Para mo po. Tingnan ko na dito ko. Baka yung ko ito. Hindi ko kaya. Ano na yan? Hindi ko kaya. Yung balito. Ito naman. Ito naman.
Pinapanood ng bawal.
Hindi, pare, isa pa. Ito, takot. Umaksama ka sa aking buhay. Wow! Kagulat si Kuya. Ano ba magsusunod tumulan? Graduation pag masiba? Ano? Hindi ko na ngayon. Ano? Sabi niyo, Sunday drinks. Sa mga babae, ito tanga. Wala. Sa pala hindi ko alam. Ha? So, sa to yung hindi ko alam. Para makuruma ka mga pantalong mo ka na. Ano, pala.
And love the music. Nagkaroon ako alas 9, nagkaon ako, labi makatulog sa bago. Sa Malawi, yung katulog. Ang ulang ko alas 12, ko sa katulog ko. Tulog ko ako. Ano siya? Hindi ako Nagkakata pa kanina? Tanghali pa, hindi pa rin pa. Ito mo paano mag-revert tayo? Sa sa aking buhay, hanggang sa dulo na walang hanggan. Ay, sila may ano? Ay, tupira ka ay, smart ah. Revert ako. Ikaw ko isa ka na ang kainita. Oh my ganda. Sira ka mo. Oh my ganda. Sana. Ito. Oh, sina ako. Ano na boy? Sila na. Ayun na. Kasi ba na nga, pero na nga yun. Ay, isang ka. Ulog bigla. Ulog daw ka nga ito. Nakangguan mo sa bibig. Ikaw. Uyo. Yes. Kulit ka?
Hindi ako pagka mag-record. Ito yung problema ko na. Ako sa gulili. Balikan ko na lang ang ano, ang dala ko lang. Susi, oh. Susi pala.
Ano ang kanto, Dre? Ha? Ano ang kanto yan? Diba, biling akaw? Ay, dapat nagkakapit. Okay, managpo-post ka. Magalan mo, hindi mo. Magalan mo. Tapos ko ba yung lako? Ang gusto mo say, like say, trap. Yeah. Ano ba ang ano? So, oh, nagpuso. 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 Mel, nagpurusog kayo. So, nag-revert pag ako, Mel, nagpurusog sa mga kanina mo. Pag pinalik, masih magkaroon mga kapit. Hindi ko kaya nakaano ko kanina kasi without Pada ko lupa. Yung gusto mo, hindi gusto mo. Pinalitan. Nataalas ko siya. Sabi, okay. Ano na pinalitan? Sabi ko na. Ano, si Jay? Anong pinalitan sabi? Ano? Ano mga taon mo lang? More than kung man, yung pula-pula. Ay, so kay pura nga, may si ano, may sungay. Dito nga, si CJ, si JK. Yung mga kapuri. O, yung lang yung konti. Yung mga bagay. Ikaw, malito. Ikaw, malito. So, bakit mo ay makikita sabi niya na pa. Pinagkanay garod sa iya. Pinalitan lang nga yung email.
ako. Oo. Hapon na lang na. Bibili daw mo sabi ko nga sa aga, darbo hapon. Hapon pa na, hindi pa pa. Pangkawas sila eh. Hindi sila bilag na. Ano? Parang isip. Ano? Dahil na. Balik ano? Magpigil ka ng karang kung hindi ka dito. Hindi dapat na ako. Waalaikum. Yan. Kuha ako sa mereka nakasih na ako. Kaya talaga yung buhay. Bisan mo, alam. Hoy. Sakit. Ano, pinagat kita maliligo. Pinapagis ko sa kapatid ko. Nagkalit ko mabigay mo. Oo, nagkalit ko sa kapatid. Hindi, nagkalit ko sa dagat. Kasi kay ba? Kaso, mga ikaw sa harong? Oo. Pinapasilig ko na duman. Ipagdangan ako na ay magduman na bantay. Pwede nga sa itlog. Marami duman. Kulit ka may tao. Lumakas. Niya lang nung upang pa yung may nagkaman sa iya. Ano? Pailo? Pailo? Ano pailo? Ano pailo? Bawal. Pinabuli lang po masyado. Ayun ka po. Ano mo ko daw si Papa nung ngayon? Ang uran sa 666 day. Ilaw.
pati nga at magtira ako na kung gano'n ako si, ano, Tira na nga kami. Pinakal ko na si Rashida. 13 million, ano, nine, Ay! 30 million na. wala nga yung kadigit 3, kadigit 9, kadigit million. Ano to, 2.9 million. Ano yan? Dapat rin siya. May bago muna itong budget na ay kita ang natin sa akin. Siya bakit? Ito ba nga? Wow. Ay, parang wala nang hangin. Kaya ano kaya bunga na? Ako, Ay, gusto natin sa sila. Ano ba mo? Yung nasa oh, hindi ba mga budak taga ng Ruby nga yun. klaseng sila, balbon. Kaya mga nagsasaling ko mga ating na rin yung kaya. Hindi ba yun na nang gala ko? So, inaram nila secret. Tapos, ano yun, hindi na lang nagbo. Deo ko sa lang nila. Ayun. Nag-aaral pa kami galing sa buhol. Sabi nga, libro. Libro. Sinayos pa libro. Naglawin mo. Bakit mo ang libro? Kung mabutas ka ng pusit na ito. Pinagalit dito sa Ako, ang pirang-pirang pinig na like dito. Tulo-tuloy, nagsiila. Sunod si Jiska. Ito nga, pangit ko na nga. Ang inot si Jiska pala. Ano ba nga doon? Pangit ko na nga. Gawin pa na sino. Jeep o pagkita nga sa ano. Si ano? Puta nga dati. Magayon na nagsimikro niya. Pangit ko na. Nicole. Pati ko. Na ano daw nga dito. Nanganting-tinggar dito. Nawang. Naman. Ako ang magaling yung kay. Ako ang magaling yung kay. Nagtambay ito sa puno. Nauman ko nga ito sa lapit. Butong-butong. Alam ko may kaya sinagita ng buhok. Tama na ba? Tama na siguro. Magiging na yung sa buhok ng bardagi. Libron mo ay libron de. Buhok ka na po mabuhay. Siguro nang mabuhay sa imo. Ano ka ba? Kung daw ka na magpumagpapagpapagpapag magpumagano ka na, pili ng ulong, mag-aaral mo nila. Hindi sila dumaan, sila ka na magpapawa. Kasama daw nga nila, ang aking daw, walo, ay ano, 20. Kasama daw, wal daw. Punta ka na kung wal daw. 10. 10 wal daw na, wala na. Ganti nga, sa duwa kasi na 40 na. Magal talaga dito. So, extra ba, yun? Huwag kami nakalo. Oh, may gusto mag-sabi ng bakla. Si ano, pagwali ko sa Steven. Nalaman ko dito. Nalaman ko dito. Nag-crush ko dito. Sabi na, pwede na. Budak ko ba, sinaganar, darda ka mo, sabi ko nga, tangsa ka na sana, sabi ka nga, sinaganar, kami dua ka, pares, kami ay. Magayon ako. Sa gano'n na Jokoy. Ako kukula mo mo ay. Nagdo
nakamugo. Tapos nagpipidayo ko nga pin Beyblade, Kevin Durant. LeBron James. Tama nyo kasi. Wala nakamugo. Jupon. Natasik siya na lang ako. Yun na lang. Picture na tampo kayo. Picture 6 na ako. Pinaki ko nga. Siguro kami. Oreo, Gasman, Gasman, ay, Gasman ako naman na kila. So, nakasalit ko. Pinaki mo nga. So, ano, sinagano mo nagre-report? Sinugo pa ito, kukulit pa din eh. Yo, sinugo. Nagano sila pala yan. May gusto eh. Tagluto mo doon ako hero. Nakiro nga na dahil ko dahil pinistado. Sinugo nga, hindi tagbungat ka magbakal ng ano? Arin. Bakal ng shabu-shabu. Pagkaw nito, sila ka ng suka, ako ng shabu. Magkaw niya kayo, dumabubuha. Ikaw, wala Hindi pa ako ito nga ito nakatana. Ay, nangatanan ko na nga, sagu-sagu. Ay, wala, si Freya. Freya ko, recall ko. One month. Wala, huwag nga, di mo ito po. Uy, isip pa din eh. Huwag kang may gusto sa iya. Zizay. Gloria. Ilaw na, huwag nga, di mo ito. Huwag mo siksintad sindayo. Sungguhan, ito ka ba rin? Ano na, huwag ka, di mo gabisado ka. Sad ako. Pre, kang nagkasosyo ka pa, ano ito? Hindi nga daw, pag ako siya, talpa ka na, ano? Ulaw. Bobo na. Ay, palatang pala ng sad mo. Oo, ay, 50 ka na. Oo. Ligwa, ako na dapat pala malis pala na ito. Ano malis para ako sa pata ako? Ayok ka na ulit. Sorry na ako ayok na niya. Librong pagkakita nagkaroon. Pagkakita. Pag-iskir ng mundo. Target. Bilang mo kung alat na ayos ka mga buloy na. Tawaran ka ng sabi. Inaalala mo kung puta ko ng bar. Bakit na rin ako kung na? Buti din naman ito na ano magpapalit. Baka nung ko na ganito ba? 384. Alam ko magkasiro black. Mr. Grace. Ano mo dito? Magandang ko lang. Iglamayan na ito. Iglamayan na ito. Ako pala din may Karoon yung decision na kayo. Laro. Piniday niya, siyempre. Ano niya pa man piniday? Siyempre. Tanya pa, tanda niya pa man piniday kung pangit ang mga lang kahit na ito. Sisi dati naman ko. Julian. Julian dito. Babali ba niya? Dito mo doon. Alam mo man. Linaw bisa nito sa room, iba ka? Tinakal kasi sa pagod ko na, pinalayog sa pagod sa luwas. Nawalat sa may room, sa balas ka na nilaro. Nabalik na lang dito, iyo.
Kaya mong pala na hindi lang ako sa lalak na nag-feeling. Orang mga nagkaligo. Ganon. Eh, nagulang at sabi ko rin, sino sa akin? Kasi rin malalak ko din. Sinasabi din sa ano, para din mga klase ko. No, sabi ko yan ako. Narinig din siya, ano, tulog na. Alas 12 na lang, ano yun daw niya. Huwag na dahil kung tulog na naman siya. Hindi na ako sa sinabi. Kada na natakil na ayos, tulungan sa kama. Mga dahil na ayos, dahil na araw. Ano makayon na tayo sumanang ni ano, ni Facebook, kukulat siya. Siguro sa ano, tayo na nakukuta. Alas 2, sila sila tigil. Ay, hindi na tulong na. At nag-iimo na ko na ako. Na-attack. Ako sa likod. Umutake na ako ng tubod. Ako pa nga na, ako tunay ko ara. Dali kang ginalay ko na kagiri. Pati ko po ito mga pwede. Ito ng mata. Kaya sa taramon. Ako yung pwede ka lang. Shilay. Kumain? Wala, saan nga, mag-attend sila lang sa graduation. Buhat talaga nga. Ano nga ito? May isuli ka? Ano? Laro pa yung mag-attend. Ma-attend ka sila kayo sa graduation. Kung ma-attend. Kung mag-attend ka, magkasuntong sa kana. Hindi ma-attend sa graduation nito. Buda din. Nilubong na daw. Nilubong na daw. Ma-attend dito. Ma-attend sa graduation. Kung ano. Hindi ka pala na naglalaro. Noon niya nga, kasama ko sa basta ano, ikaw sisibot talaga kung alam mo pa rin ito, Nalami na akong gano'n nga dito mag-ipon pang ano mo, makakapulong. Tanga pang ano niya pang kabaho. Ikot ka na, ano ko doon tayo? Mag-ipon-ipon niya na baganaan. Ako ko na lang, mapun na nga yung. Habang nagtataw lamang, habang lamang nagtataw ko sa iyo, ang ano naggawin na matuburo ka, lulupulungan ka. Marwa. Katay ka tayo nga dito. Gusto din ako shadow. Shadow. Bakit lalagyan nilingawang una? Shadow.
Yun nila. So,
One. Mara. Lima na ka mo po. Gusto mo sa lahat. Wala ba kayo? Simbor. Wait, lang. Sabi na mo. Hey, bro. Hey. Nice one. Nice one. Nice one. Okay. Okay. Yeah, nice one. Nice one. Naglag. Kami ng buong
Just Steve. Steve. Bang, nice one. Okay.
Next one. Cut. Okay. Yeah. Next one. Go, go, Next one. Okay. Next one. Next one. Cut. Oh.
na. Wala. Yan, nakalunod. May piso ka kaya? Ang gabi yan, the champion. Ito pa, manati sa Messi. Kasi pa, ayun po. Yan. Pa. Naano ka? Sinanga, keyboard. Ano, take. Sige pa, bakal. Sige pa, bakal. Diyan, sa salong. Ten. Diyan, Doon. diyan. Wala ka? Nakaano ka, babalog ka. Na ano? Babalog ka. Bakit? Na ano? Ate Ben. Na tindir. Wala. Yung. Uy, para mapili ka, ano sa iyo mo, chocolate o margarine? O sige. Abay mo. Ama si Xiao ko. Dagay niya kita. Ya, pero tinasay mo ni Papa. Ya. Kuya, Cheese. sa video asing ko,
Pamaga daw kay Papa ni Yes. Papa! Hindi. Okay, tapos. Yeah.
bagay. Sakto po siya. Bumaka ka lang sa sangkong kasi. Yung sa ako yan, yan, ikot yung aso. Yung mga tubig, parang sa? Yung may nagbagan dyan, mga pangalan. Dahil nang pinakot, kamay na po, kaya naman na Yung kandidato. Ano ko malog? Nene, ganito para ko ganyan tabi. Masahod mo kung nandang ko. Ako to pa si Giselle.
Down eh. Then, dahil na mga 1 2 25. TV. Ano yun? Ito ang pinakasuka. Yung pinakasuka. Lagi buwan ko. Ha? Pero parang kanina. Ha? Pero hindi kayo ba na kayo? Okay. Yo, boy. I get one. I get two. Ano dito? Yes, Dito. no. Dito. Dito. Okay. Take five na lang ako. Take five pa. Ikaw yan na sinasunod yung kailangan ikaw, hey. Kailangan sunod alam di ka. Dito. Dito. Ano naman? Yung pinaka-uso. Ay, ikaw, Oh, wala kang kumikita ako. yeah. At iwan ka na. Wala. And yeah. Oh, wala. Pero gusto na. Iya, kasi naman kung sabi, hindi kaya madali. Pagpuntan. Pero kasi, kapit na tayo. Singapore. Ngunit Mexico. Yes. Yung mga
Uy!
ba naman yun, no? Sino? Sino mo na po? Ito. Nakapagod. Isa. Sino? Lang. Alis ka?
Tama na. Wow. AI 96. Sa mga bawal.
Ay, ala, hirap. Kaya nang mamilas pa rin. Magkasama ko pa rin ako.
Iisip ko po. Sarap talaga. Ano na? Nabakasa na. Kailangan ko na.
Bye-bye. Uy, yan. 1. Okay lang ka. Yan, naman. S1. Bullshit, telephone. Naka-iPhone. Okay pa. Kapalit na rin to. Pag galit mo, yun na ito yung reward mo. Lima na. Ikaw na.
Hindi kaya misyonan state. State. Misyonan. Maski sa India may dakulo na misyonan. Ano ka ba? Tapos dapat, gusto ko, gito. O may sino ka? Ano yan, ito? Ano? Para tumawa ang quadro ko. Ano ka? Gusto ko nga nag-sigit. Gusto ko nga ito ko. May sino mo na? Ano ka?
Yung maliit yung ulo lang ang pinakuhay ulit na magkala ka magkala. Ano na kaya matibisisyon na ano kasi basta po magkala ito hindi ka magtaong ngayon nag-lighting pa man ako sa lighting ko parang parang magkalit ng mga tao. Hindi ko makuha. Pero gusto ng mga tao. Alam mo kung sino. So, mga parang wala mong pagduk mo ba ito ko. Hindi ka so, ano yung CJ? Emilio, wala magandang senator kasi ako. Mag-ana mag-farm. Ito sa mga iba ka na kailing ginto. Drama. Gusto mo na sige ka hindi ko alam ay ako hindi ko natin dito. Mag-isip mo na. Parang madala din sa mga kasi nga ako ba ako? Hindi ko na yung pag-uwi ko nga yung pinagdan mo talaga yung Jake. Jake.
Kung hindi ko pa makarang ilaw. Mukha ko nasa tawag mo. Yung mukha ko. Ano pinag-play? Ano pinag-play? Apollo? Alam ko. Pagkasunod ko sa inyo. Ang mga may lakang natin ko yun. Ang drug na sinakaan din. Yan po pagkakaan. Tapos nagyarayo pa. Parang dito sa hotel, nagyarayo pa. Ano ba pa? Bakal dito. Yan po, iwan and go. Iwan and go. Iwan and go. Yan po yan o.
Ayman! Ano, wala eh.
Hindi magalaw. Ang ano, bagay ako ganyan. So, bibili ko tapos mataas pa.
Ito pare na outfit. Makamali ka na pangalan. Okay.
Ay ko ako. All chips. Sabi sa to, then man, Oo. Open. Grabe. Like, Tres ko lang kasi. Yeah. hindi na ko na ako po. Hoy, para ulakit. Kasi yung kadidi, dapat tumang kasunod na hindi ka makaulakit. Hindi ko ba ano, giling, pasawayin pa talaga. Kaya kang pasawayin, magulit ka sa daw. May tayo mo. Magulit ka sa daw, may tayo mo ka.
Binalik ko yung... Ano? Nag-aaral ka ka. Okay. Papakunita ka nita. Dahil ilaw. Papa-dry up. Dapat kaya ka yung mga grama. Dalawa ko naman. Pagdaing lang. Hindi na pinataka ko. Pagdaing na ilaw. Ano yung pagparaan kung kaano? Yun nga po may bearing. Wala nga, sa tingin mo, pero may nagbabagsak yung pagsak. Para pagsak ko. Paano yung way sa mga paggawa? Yung paggawa. Hindi ko na. Kano din naman ang nagwa. Ikaw ko tayo makikira. Manaramdaman mo ito. Aba, hindi nakasagmat. Hindi. Tinanong ba? Gusto ko naman sa bagong aga. Hindi ko ba kung nagkapo? Oy, Bayros, umulog ka daw muna. Maulakitan mo kami dito. Luman ako.
sabi mama, kaibigan. Ha? Ano sabi mama, kaibigan? Ang tinggal? Wait na lang. Parehas ng tinggal.
Kailangan ko. Sa phone, kaya website, yan, wala ka na sa pinag. Yung inilig na ko sa mga bigay ko sa standard frame, yung gusto ko na pang-build sa mga subot, qualify hindi. Nakuha ko man, din, din to, din, so, mga naging kang naroon, yung sa pulo ko kang report,
Ang kurang nila, ano man lang ang kurang mga Galit naman. Sige. Ako ba? Dapat ang harap dyan. Dapat ang dyan. Namin. Harap! Siguro po ba siya?
Paper mo to. Tara na, may ayan mo yan, na. Pagbawalan mo. Tara na. Tara na, mag-check. Pagbawalan mo. Pero nag-report pag ako dyan sa age. Si Kay nag-report pag ako dyan. Ayan mo yan. Si Kay nag-report pag ako dyan. Ano ko ba nag-plan pag ako nag-see? Ay, nakalala ko. Hindi ko yung parang Teka lang. ako talaga ko sa'yo. Ayan o, ayan o. Ako talaga. Sige, huwag ko pa makita sa ano. Tara na, alis na. Ano, maglaro ang kolta. Kuha yun na yun. Ay, ganito na ko. Gago. Tigla. Ayun. Sila lang ang puta. Pero, bombayin mo. Ay, sumunod ko na ako. Ako.
Kaya. Mabuhat para mapabuhat sa bubo. Say, nakuha pa rin siya yun. Ako to ganun. Sino na wala? Sino na wala? Loko. Opo, para mo. Talo, wala na pala.
Yeah. Right.
Resign. Kasi, diba? Ito mag-bongkol na rin. Palaban mo na, salamat mo ng gusto. Makadalang atin ko na ay mo. Ilang mga Look, kaya na. Dito na dito. Pag ano mo ginagawa ko, ginagawa ko yung dito. Tawag mo.
Yun. Okay.
nakawan, ay na. Putusahin mo, ano ito, yan ang ano, banana ko. Ano naman sige. Pero, di ba,
Spirit.
Ganda po. Di ba nakakatawa lang ako? Maganda ka.
Okay ka ba? Eh, umalis ka na. Sabi na mo. Ayaw ka na dito. Utang na mo. Ayos ka na. Kasi yung mga ko, Diba, nakaulan nila sa ano, Spanish.
Ano? Jake, bakit?
Nagulat ka raw. May iba ka ba rin?
Dito. Ayan pala ako ilaw. Ay, bago ilaw. Ilaw, patapos lang dito.
Avocado. Avocado. Ano yung avocado kasi? Mamis nga rin. Pero magkain.
hindi naman magbabat sa may dito na ulo. Ano? Ano yan? Ah,
Parang yan sa kaya. Ako, palibig ko. Hindi.
Doon ako sa inyo. Kaya na ako, yak, yung sa baba. Yak. Ay, hindi ako. Ano sa baba? Magkaroon ka na. Hindi mo kita pagkumaan. Space. Oh,
server doble. Ha? Private server. Sundan mo kung mag-upload. Sila na ganun sa private. May ibang ligas, hindi lang pinag sa kuya. Oh, chicken. Hindi ko na, hindi ako mag-upload na private. Hindi ba nalama? Sige na. Salamat.
Hindi ko may tulad ng military. Military. Yo. Hindi mo ko din siya pwede yung Magandang mo eh. Bali, hindi kasi naman bakit ko makuha. Malinaw ka magpaligid ko ako.